Pinalawig naman po hanggang ngayong araw, August 12, ang distribusyon po ng mga plaka sa bayan po ng Mangaldan bilang bahagi ng ipinatutupad na No Plate, No Travel policy ng Land Transportation Office. Kahapon ay may ipinapahagi po ng mga plaka sa mga motoristang dumalo at magpapatuloy ito ngayong araw, partikular na para sa mga motorsiklong na irehistro noong pang 2017 pababa. Kasunod ito ng umiiral na patakaran sa pagpapalit ng 7-digit plate tungo sa 6-digit plate numbers. Samantala, pinaalalahanan naman po mga nakarehistro mula 2018 hanggang kasalukuyan na makipag-ugnayan sa kanilang accredited dealers upang makuha ang kanilang plaka. Pinaalalahanan din ang mga motorista na dalhin ang lahat ng kinakailangan dokumento upang tuluyang makuha ang plaka. Hinikayat din ng mga miyembro ng TODA sa bayan na samantalahin ang pagkakataon upang magkaroon na ng plaka ang kanilang mga pampasaherong tricycle. IFM News. IFM News. IFM News.